Isinusulong po ngayon po ng Department of Health, Center for Health Development 1, ang pagdiriwang po ng ligtas na Kapaskuhan, lalo na pagdating sa kabila-kabilang handaan ngayong holiday season. Sa naganap po na kapihan sa Ilocos ng Philippine Information Agency, maring iminungkahi po ng ahensya ang pagkain na hinay-hinay lang dapat sa mga handaan. Ayon po sa DOH CHD 1 Nurse 5 at Health Education and Promotion Officer 3, na importante daw na matiyak ang pagkakaroon ng well-balanced diet upang hindi lamang puro matataba, maalat at matatamis ang makain ngayong holiday season. Anila mahalaga na sabayan ito ng prutas at gulay kasabay ng pagkain ng mga karne. Dagdag pa rito ang alcohol consumption, lalo ngayong inaasahan po na kaliwat kanan ng magiging selebrasyon. Kaya naman paalala ng ahensya ang pagtitimpi sa mga inuming nakakalasing. Panawagan din ng DOH CHD 1 ang kampanyang Healthy Handaan alinsunod sa pagsusulong ng ligtas Christmas, pamilyang patok kapag kompleto at ligtas. IFM News. IFM News. IFM.